이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 24장 28절부터 49절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Genesis chapter 24 verses 28 to 49. 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 소녀가 리브가를 말하지요. 소녀가 달려가서 이 일을 어머니 집에 알렸더니 Si Rebecca ay may kapatid na lalaki na ang pangalan ay Laban. Patakbo siyang pumunta sa balong kinaroroonan ng lalaki. 그의 누이의 코걸이와 그 손의 손목걸이를 보고 또 그의 누이 리브가가 그 사람이 자기에게 이같이 말하더라 함을 듣고 그 사람에게로 나아감이라. 그때 그가 우물가 낙타 곁에 서 있더라. Sinabi ni Laban, bakit nandyan po kayo sa labas? Tayo na po sa amin, lalaking pinagpala ni Yahweh. Nakahanda na po ang pagpapahinga ninyo at ang sisilungan ng inyong mga kamelyo. 그 사람이 그 집으로 들어가매 라반이 낙타의 짐을 부리고 집과 사료를 낙타에게 주고 그 사람의 발과 그의 동행자들의 발 씻을 물을 주고 Binigyan siya ng pagkain, ngunit sinabi ng alipin, sasabihin ko muna ang aking pakay bago ako kumain. Sige, sabihin ninyo, sabi ni Laban. 그가 이르되 나는 아브라함의 종이니이다. Pinagpala ni Yahweh ang aking Panginoon. Pinarami ang kanyang mga kawan ng tupa, kambing at baka. Pinagkaloban rin siya ng maraming pilak at ginto, mga aliping babae at lalaki, mga kamelyo at asno. 나의 주인의 아내 사라가 노년에 나의 주인에게 아들을 낳음에 주인이 그의 모든 소유를 그 아들에게 주었나이다. Ako po'y pinanumpa ng Panginoon kong si Abraham na hindi ako kukuha sa Kanaan ng mapapangasawa ng anak niyang ito. 내 아버지의 집, 내 족속에게로 가서 내 아들을 위하여 아내를 택하라 하시기로. Tinanong ko po siya ng ganito, kung ang babaeng mapili ko'y hindi sumama sa akin, ano po naman ang aking gagawin? 주인이 내게 이르되 내가 섬기는 여호와께서 그의 사자를 너와 함께 보내어 네게 평탄한 길을 주시리니 너는 내 족속 중 내 아버지 집에서 내 아들을 위하여 아내를 택할 것이니라. Ang sabi pa niya sa akin, kung sundin mo ito, natupad mo na ang iyong tungkulin. Kung tanggihan ka naman ang aking mga kamag-anak, wala ka ng pananagutan sa akin. 내가 오늘 우물에 이르러 말하기를 내 주인 아브라함의 하나님 여호와여 만일 내가 행하는 길에 형통함을 주실진데 Tatayo po ako sa may tabi ng balong ito, at kapag may dumating na dalaga upang umigib, ako'y makikiinom. 그의 대답이 당신은 마시라. 내가 또 당신의 낙타를 위하여도 기르리라 하면 그 여자는 여호와께서 내 주인의 아들을 위하여 정하여 주신 자가 되리이다 하며 Hindi pa natatapos ang aking panalangin, dumating nga si Rebecca na pasa ng isang banga. Lumusong siya sa bukal at sumalok ng tubig. Nakiusap po ako sa kanya ako'y painumin. 그가 급히 물동이를 어깨에서 내리며 이르되 마시라. 내가 당신의 낙타에게도 마시게 하리라 하기로 내가 마심에 그가 또 낙타에게도 마시게 한지라. Tinanong ko po siya, kanino kang anak? Ang sagot po'y kay Betuel na anak ng mag-asawang Nahor at Milka. Kaya't kinabitan ko siya ng hikaw sa ilong at sinuotan ng mga pulsera sa braso. 내 주인 아브라함의 하나님 여호와께서 나를 바른 길로 인도하사 나의 주인의 동생의 딸을 그의 아들을 위하여 택하게 하셨으므로 내가 머리를 숙여 그에게 경배하고 찬송하였나이다. Kaya't hinihiling kong sabihin ninyo sa akin kung sang-ayon kayo sa hangad ng aking Panginoon. Kung hindi naman, sabihin din ninyo at ang malaman ko naman kung ano ang aking gagawin. 아멘. Amen. 좀 긴 본문을 읽었습니다. May kahabaan yung mga bersikulong ating binasa. 근데 이 긴 본문이 계속 반복돼서 우리에게 기록되어 창세기로 주어졌습니다. Dito sa aklat ng Genesis, may kita natin na paulit-ulit na nabanggit. 왜 그랬을까요? Bakit? 하나님은 이처럼 언약 붙들고 나가는 우리의 일에 구체적이고 세부적으로 역사하심을 보여주시는 것입니다. Pinakita ng Diyos dito yung pagkilos niya sa detalyadong misyon na ibinigay niya sa atin. 우리는 오늘 우리 이제 지상에서의 마지막 이 지구 종말 무렵 천국 혼인잔치의 찬양 축제에 우리가 참여하며 함께 했습니다. At makikita natin na tayo ay makikiisa doon sa kapistahan ng pagpupuri bago mangyari ang kasalan sa langit. 거기에 이르기까지 이제 우리의 모든 삶은 주 예수 그리스도 하나님께서 쓰시는 종을 바라보며 관심을 집중하고 살도록 이부 메시지를 받았어요. At sa ikalawang mensahe naman natin,
Napakahalaga na andun yung focus o pagtuon natin sa lingkod ng Diyos na itinatag niya. 이제 이게 전부기 때문에 오늘 전도학교 3부 메시지에서는 이런 믿음의 일꾼을 키우자는 제목으로 하나님이 우리에게 말씀을 주십니다. At dahil napakahalaga nito sa atin namang ikatlo na Evangelism School message, ang pamagat natin ay itatag natin ang manggagawa ng pananampalataya. 이게 하나님이 우리를 구원하셨 은혜요, 또 우리에게 주신 미션입니다. Ito'y biyaya ng Diyos na iligtas niya tayo at ito din ang mission na binigay niya sa atin. 아브라함은 이 일을 잘 이제 꾸려 나갔었죠. Nakikita natin na si Abraham, 아브라함의 아들인 이삭의 결혼을 위한 중매인으로 이 쓰신 아브라함의 이 종이 바로 다메섹 엘리에셀로 생각됩니다. ay matatayan natin na ito'y si Eleazar na taga Damasco na lingkod ni Abraham na inutusan niya para humanap ng mapapangasawa ng kanyang anak. 그 이제 늙은 종이 아브라함의 부탁으로 아브라함의 고향인 저 하란 메소포타미아로 가서 신부를 찾기 위해서 갔어요. At siya ay inatasan ni Abraham na pumunta doon sa Haran, sa lugar ng kanyang mga kamag-anakan sa Mesopotamia at hindi mula sa Kanaan. 이제 하란에 이 주인 본래 아브라함도 거기에 이제 머물렀고 아브라함 아버지도 머물렀던 그곳에 그 성 앞에 우물가에서 이제 일단 낙타를 전부 시기하고 멈췄습니다. Ang lugar na ito ng Haran ay kung saan noon pansamantala na natili si Abraham maging ang kanyang ama at sa harapan nito ay may isang balon at doon nga tumigil itong lingkod. 물을 기르러 나오는 이제 사람들이 그 무렵에 올 때인데 그들을 보면서 이제 종은 구체적으로 기도를 합니다. At may kalayo na kanyang nilakbay, ngunit pagdating niya roon ay detalyadong nanalangin siya. 하나님 여기까지 보내셨사오니 하나님께서 예비하시고 선택하신 내 주인의 며느리감 이삭의 아내 될 사람을 잘 순종하게 만나게 주옵소서. Panginoon, kayo po ang gumabay sa akin hanggang dito, ay hayaan niyo po na makita ko yung babae na inihanda niyo para mapangasawa ng anak ng aking among si Abraham. 이렇게 기도하고 있는데 이제 한 여자가 나타납니다. Bago pa siya matapos sa panalangin ay lumabas ang isang dalaga. 이제 하나님이 응답하시는 내용을 지금 보고 있는 거예요. At makita natin sa binasa natin na pinakikita niya o sinasabi niya yung sagot ng Diyos sa panalangin niya. 그러면서 물을 또 이제 마실 수 있도록 대접해요. Siya nga ay pinainom nito. 기도한 그대로 당신의 전 낙타들에게도 물을 먹이게 하소서 하고 얘기를 해요. Ayon sa hiniling niya sa panalangin niya na hindi lang siya kundi ang mga kamelyo niya ay painumin din ito. 이제 금방 알아봤습니다. 이 여인을 하나님이 이삭의 아내로 내정하신 것 같구나 하고 이제 감사했어요. Nagpasalamat siya dahil doon sa tagpo na yun natiyak niya na ito na nga yung pinili ng Diyos na mapangasawa ni Isaac. 사실 이 땅에서 우리가 이제 제일 감사하고 기쁜 내용은요. 하나님이 나와 함께 계시며 언약 주시고 그 언약대로 기도하는 내 기도에 응답하시는 걸 내 체험하면서 제일 기쁨이 오는 거예요. Ang pinakadakilang kagalakan at pagpapasalamat natin sa mundo na to ay ang pagiging kasama natin ang Diyos at binibigay niya ang pangako niya na kung pangahawakan natin ito sa panalangin, tutugunin niya tayo. 이를 확인할 때 우리가 영적으로 이제 더 힘을 얻고 더더욱 영의 사람으로 영에 속한 사람으로 이제 자라기 시작하는 거예요. At kung natiyak natin ito, nakita natin sa ating buhay ang katuparan, magkakaroon tayo ng spiritual na lakas at higit tayo mapapabilang sa pagiging spiritual. 이러면 이제 기쁨이 충만해지죠. Okay, mapupuno tayo ng kagalakan. 근데 반대의 삶은요, 내 잔머리 쓰고, 내 경험을 의지하고, 뭔가 이래야 될까, 저래야 될까, 차라리 돌아갈까, 이러면서, 이제 우왕좌왕하며 사는 삶이에요. Ngunit kung tayo ay pinaiira ng katigasan ng ulo o sariling karanasan, ang ating inaasahan, o doon ako pupunta, ito gagawin ko, nakita natin na tayo ay mawawala ng pag-asa sa ating buhay. 그런 삶에는 기쁨이 없어요. 그냥 염려, 비교의식, 불평, 불만, 이러면서 골머리가 아파지는 거예요. Ang buhay na ito ay walang kasiyahan, puro reklamo, pagkukumpara sa iba, nandun din yung mga bagay na inaalala mo sa iyong buhay. 그래서 우리의 모든 삶의 중심은요,
항상 그리스도께 집중하고 주님이 교회를 통해서 주시는 말씀 붙들고 주의로 묵상하는 이 말씀 운동이 아주 중요한 거예요. Kaya nga napakahalaga na lagi tayong nakasentro kay Kristo at sa kilusan ng salita ng Diyos na ibinibigay sa pamamagitan ng ating church, panghawakan natin ito. 이 아브라함의 종도 아브라함을 통해 주신 말씀 붙들고 지금 나온 거예요. At andun nga yung paghawak ng alipin o lingkod ni Abraham sa kanyang mga sinabi at ganito yung binasa natin ngayon. 우리가 이 말씀 운동을 이제 계속하면요, 살아계신 하나님이 우리에게 주신 말씀을 붙들고 포럼하고 묵상하며 그 말씀이 어떻게 성취되는 것을 확인하며 인도받는 거, 이게 말씀 운동이에요. Ang kilusan ng salita ng Diyos, ito yung pagtanggap natin, paghawak sa salitang binigay sa atin ng Diyos, pagpo-forum, kasama ito, at pagtiyak ng katuparan nito sa ating buhay. 그러면 교회에 일꾼이 생기지요. Sa gayon, may tatatag ang mga manggagawa. 내가 일하는 직장에서도 이런 사명자가 생겨요. Sa lugar ng pinagtatrabahuan mo, andun din yung mga nakahandang tapat na manggagawa. 내가 이루고자 하는 이제 이 사업에도 이런 사명자가 생겨 함께 손을 맞잡고 사업도 하고 이제 교회를 섬기는 것입니다. At sa negosyo mo rin o sa hanap buhay mo, makakatagpo mo yung mga nakahandang manggagawa doon at kayo tutulong sa simbahan ng Diyos. 이 말씀 운동이야말로 지역 살리고 시대 살리고 미래를 살리는 길이 되는 거예요. Ito yung kilusan ng salita ng Diyos na magliligtas sa isang lugar, sa bawat panahon at sa kinabukasan. 이 말씀 운동이 바로 내 안에 보좌의 망대를 세우는 것이요, 교회의 보좌 망대를 세우는 거요, 내 직장에 내 이 가정의 보좌의 망대를 세우는 일이에요. Kita natin ang kilusan ng salita ng Diyos, ito yung pagtatatag ng tore, ng trono ng Diyos sa ating buhay, sa ating church at sa ating mga hanap buhay. 이를 거리 이제 강조를 했는데도 다락방 운동도 안 하고 팀 사역도 안 하고 이러면서 이제 계속 메시지만 받고 있는 상황 속에서 이제 이 본부의 유목사님은요, 이를 요즘은 또 새롭게 이 등대를 이 파수꾼의 망대를 이제 강조하면서 세우도록 하시는 거예요. Ilang beses na itong binabanggit sa mga mensahe, ngunit wala talagang aktual na nagsasagawa ng darakpang o ng team ministry. Kaya panibago mga terms ang ginagamit ni Reverend yung ngayon sa mensahe katulad ng watchman o ng bartisan at marami pang iba. 이제는 구체적으로 영에 속한 사람이 되어 육의 일에 매이지 마시고 속지 마시고 말씀 붙들고 이 망대를 세워나가는 저 여러분이 되시기를 바랍니다. Sa padaling salita, huwag tayong mahulog o madaya ng mga pisikal na bagay, pumasok tayo sa spiritual na mga bagay at itayo natin yung tore ng salita ng Diyos sa ating buhay. 그러면 나 자신이 믿음의 일꾼이 되고 믿음의 일꾼을 키우는 일에 내가 쓰임을 받는 거예요. Sa gayon, ikaw mismo ay may tatatag bilang manggagawa ng pananampalataya at magagamit ka para magtatag ng panibagong manggagawa ng pananampalataya. 그럼 구체적으로 첫 번째로 믿음의 종을 키운 아브라함을 한번 다시 집중해서 살펴보십시다. Natignan natin si Abraham na nagtatag ng kanyang manggagawa ng pananampalataya. 창세기 13장 18절 보세요. 아브라함이 어디를 가든 주로 하는 일이 이제 여호와를 위하여 제단을 쌓았던 일, 그리스도 언약 붙들고 피제사를 드리며 예배 중심의 삶을, 말씀 중심의 삶을 살았던 거예요. Sa Genesis 13:18, makikita natin saan man pumaroon si Abraham, lagi siya nagtatayo ng altar para sa Diyos. At andito pinangahawakan niya ang tipan ni Kristo, nag-aalay siya ng dugo, at nakasentro sa pagsamba yung buhay niya. 근데 아브라함을 따라왔으나 이 말씀 운동, 이 제단을 쌓고 예배 중심의 삶을 살지 못하고 이제 이 물질 중심에 들어갔던 이 롯은요, 소돔 고모라 쪽으로 가게 된 거예요. Ngunit sa lungat naman na naging buhay ni Lot na pamangkin niya na pinili ang Sodom at Gomorrah. 그랬더니 본인 의사와는 상관이 없이 전쟁에 휘말려 가지고 포로로 잡혀갔어요. 다 뺏기고. Kaya na dumating ang isang labanan sa lugar na iyon, siya ay naging bihag at lahat ng pag-aari niya kinuha. 그러나 예배 중심, 이 제단을 쌓는 이 말씀 운동 중심으로 살았던 아브라함은요, 창세기 14장 14절 보세요. 롯이 사로잡혀 갔음을 듣고 집에서 길리고 훈련된 자 318명을 거느리고 이제 그 연합군, 승리해서 가는 연합군을 쫓아
단까지 쫓아갔어요. Yung si Abraham na namuhay na nagtayo ng altar o nakasentro sa pagtatayo ng tore ng Diyos, sentro sa pagsamba sa salita ng Diyos, makita natin na nakapagtatag siya ng 318 na mga mandirigma sa kanyang sambahayan. 그 전쟁에서 이기고 이제 이 소돔 고모라 이제 이 4개 5개 이 나라 재상과 사람들을 전부 이제 찾아서 이제 데리고 승리해서 데리고 왔어요. Gamit ang mga ito ay nailigtas nila si Lot, nalabanan nila yung mga hari, may 4 at 5 na naroroon. 그 일에 이렇게 쓰임 받았지만 창세기 15장에 보면요. 이제 이 저들이 벌써 4개국하고 5개국하고 9개국이 이제 이 아브라함 스라에 지금 놓였는데요. 아브라함은 이 세상 왕 되는 게 목적이 아니잖아요. At sa Genesis chapter 15, may kita natin dito na yung mga nakalaban niya na hari, may halos siyam silang lahat. Kung pagtagumpayan niya, hindi man niya layunin na maging hari siya. 저들이 군대를 또 이제 조직해가지고 쳐들어오면 이제 어찌할까 하는 두려움이 좀 생긴 거예요. At dahil nga may mga nakahanda siyang mandirigma, doon yung pagkatakot. 그럼 아브라함이 하는 것은 이 말씀 운동이거든요. 하나님께서 창세기 15장 1절에요. 두려워하지 마라. 나는 네 방패요 너의 지극히 큰 상급이니라 그러셨어요. Sinabi ng Diyos sa kanyang pangitain, sa araw huwag kang matakot, Abraham, akong iyong kalasag na mag-iingat sa iyo. Bibigyan kita na napakalaking gantimpala. 그러면서 아브라함이 나는 이제 자식이 없지 않습니까? 하나님 그랬더니요. 하나님이 아브라함을 이끌고 밖으로 나가세요. 하늘에 무표를 바라보게 하시고 그 표를 전부 셀 수 있겠냐? 네 자손이 이처럼 별보다 많게 하리라고 약속하셨어요. At sinabi naman ni Abraham, Panginoon, wala kabuluhan ng gantimpala mo dahil wala naman akong anak. Wala akong tagapagmana. Ngunit sinabi ng Diyos, tumingin ka sa labas, sa langit, masdan mo mga bituin. Mabibilang mo ba yan? Ganyang karami ang magiging lahi mo. 이러면서 말씀 안에 살았던 아브라함이요. 창세기 17장 1절 5절에 보면요. 이제 99세 때 이 하나님이 아브라함에게 나타나셔서 나는 전능한 하나님이라. 너는 내 앞에 행하여 완전하라. 이제 이후로는 네 이름을 아브라함이라 하지 않고 아브라함이라 하리라. 이름까지 바꿔주시는 거예요. Makita natin sa Genesis chapter 17, nang 79 na taon na si Abraham, nagpakita si Yahweh at sinabi, Ako ang makapangyarihang Diyos. Sumunod ka sa akin at ingatan mong walang dungin sa iyong sarili habang ikay nabubuhay. At ang pangalan niya binago mula Abram, naging Abraham. 이제 아브라함이 아브라함이 돼요. 이제 이 기도 제목을요. 열국의 아비 이 기도 제목을 붙들고 기도하고 있는데 99세 된 아브라함이 창세기 18장이에요. 아브라함이 이제 만물의 상수리 나무 있는 그 교회 앞에요. 이제 천사들을 보게 됐어요. Pakita nga natin dito na 79 na taon na siya. Doon ay tinawag siya na maging ama siya ng maraming mga bansa. At sa Genesis chapter 18, nakaupo siya sa pintuan ng kanyang toda at may nakita siya 3 mga anghel. 99세 이 100세가 다 된 아브라함이지만 사라의 나이는 90세가 넘은 할머니지만 언약 붙들고 기도했더니요. 하나님 먼저 말씀 주세요. 내년 이맘때 네 아내 사라에게 아들이 있으리라 하고 말씀하셨어요. Makita natin na mahigit 70 taon na noon si Sarah, matanda na siya, si Abraham ay mag-100 taon na rin. Ngunit doon ay binigyan sila ng pangako ng Diyos, mamagitan ng mga anghel. Sinabi, sa katulad na panahon, sa darating na taon, ay magkakaroon kayo ng inyong sariling anak. 그때 사라가 천막 안에서요. 그 말을 들었어요. At mula doon sa tolda ay narinig ito ni Sarah. 이제 밖에는 안 보이니까 피식 웃으면서요. 내가 나이가 90이요. 경수가 끊어진 지 오래됐는데 어떻게 아들을 낳을 수 있으리 하고 이제 속에서 피식 웃었어요. At sa pag-iisip na wala namang nakakita sa kanya at matanda na siya, matagal na siyang di dinadatnan, ay napangiti siya ngayon sa sinabi na ito. 여러분 불신앙하면 하나님의 언약 붙들지 않으면 이제 이 응답이 안 와요. Kung hindi tayo hawak sa tipan ng Diyos at magkakaroon tayo ng kawalang pananampalataya, hindi magaganap to sa atin. 그래서 하나님이 천사를 시켜서 천막 밖에서요. 이제 사로를 향해 왜 안에서 웃냐?
하고 말을 했어요. Kaya nga ang mga anghel ay nagtanong kay Sarah, bakit ka tumawa sa bagay na to? 사라가 깜짝 놀랐어요. 안 웃었나이다. 그랬어요. At nagulat ngayon si Sarah, sinabi niya na hindi naman po. 천막 바뀌었어요. 웃었느니라. 네가 아들을 낳으리니 그 이름을 웃음 이삭이라 하리라 그랬어요. Sinabi sa kanya, tiyak na magkakaanak ka, tatawagin itong Isaac, na sinabi na ikaw ay tumawa. 이렇게 하나님은 구체적으로 언약 붙들게 하시고 그 언약 우리가 붙들면 그 언약대로 하나님이 이루 가십니다. Detalyado na ipinahok ng Diyos ang tipan sa kanila. Ganito ito ay binibigay ng Diyos. 이게 믿음이요 믿음의 삶이죠. Ito ang pananampalataya. 창세기 19장에 보면 이제 두 천사가 소돔에 이릅니다. Sa Genesis chapter 19, ay dumating naman sa Sodoma ang dalawang anghel. 이때 롯이 소돔 성문에 앉아 있다가 그들을 보고 이제 아브라함처럼요 땅에 엎드려 절하며 맞지요. Nakita natin na katulad ni Abraham, nakaupo rin sila sa may pintuan ng lungsod at pagkakita niya sa mga ito, tumayo siya at sinalubong nagpatira pa sa harapan ng mga anghel. 하나님께서 아브라함의 기도로 이제 천사들을 롯에게 보내긴 했지만 롯은 언약의 사람이 아니고 예배의 사람이 아니었어요. Ayon sa panalangin ni Abraham ay pumunta ang mga anghel kay Lot bagamat siya ay hindi tao ng pananalangin o ng pagsamba. 그러니까 이제 본인 자신 안에도 생명의 빛을 발하는 망대가 세워져 있지 않고 그 가정에도 망대가 세워져 있지 않았어요. Maging ang kanyang asawa o ang kanyang pamilya, hindi sila naging tore ng liwanag noon. 그러다 보니 이제 천사들을 모시기는 했는데, 이제 이 성 사람들이요, 이제 그 천사들을 이 섹스가 심한 동네거든. 천사들이 아주 훌륭하게 생긴 사람들이라 우리가 상관하리라고 성 사람들이 막 전부 몰려왔어요. At makita natin, bagamat tinanggap nila at pinaghainan ang mga anghel na ito, nang matutulog na sila, pinaligiran sila ng mga lalaking taga-Sodoma at pinipilit na pasukin ang kanilang bahay at pasigaw sinasabi, ang mga panauhing lalaki, ilabas mo upang makipagtalik sa kanila. 그랬더니 이제 이 롯이요, 그러지 마시오. 내게는 아직 시집 안 간 딸이 있으니 그 딸들을 줄 테니까 마음대로 하시고 이분들에게는 손대지 마시오 라고 막았어요. Sila hinadlangan ni Lot, sinabi, huwag mga kaibigan dahil ang mga ito ay napakahalaga. Ako'y may dalawang anak na dalaga. Sila na lang ibibigay ko sa inyo at gawin niyo sa kanilang gusto niyo. Huwag lang manggagalawin ang mga lalaking ito. 그랬더니 그 성사람들이요 몰려와가지고요 주먹질하고 발길질하면서요 물러가라 이 녀석. 이자가 들어와서 이 외지에서 들어와서 거류하면서 우리의 법관이 되려 하는도다 하고 이제 이 롯을 해하려고 했어요. Makita natin tinulak nila si Lot at tinangkang wasakin ang pinto na nagsisigaw, huwag kang makialam, dayuhan. Sino ka magtuturo sa aming gagawin? 내 힘으로 되어질 일이 아닙니다. Hindi magaganap ang mga bagay sa sariling lakas lang natin. 근데 롯은 언약 붙은 사람이 아니었어요. Si Lot ay hindi naman humawak sa tipan ng Diyos. 예배의 사람이 아니었어요. Hindi siya tauhan ng pagsamba. 그래서 천사들이 이 롯을 집으로 끌어들이고 문을 닫고 밖에 있는 이 많은 사람들의 눈이 보이지 않도록 깜깜하게 만들어 버렸어요. Ngunit hinilutak siya ng kanyang mga panauhin at isinara nila ang pintuan at ginawang bulag ang mga tao na nasa labas. 근데 같은 아브라함과 아브라함의 조카지만요. 이렇게 이 믿음 안에 사는 사람과 믿음 밖에 있는 사람의 차이가 이렇게 크게 나는 거예요. Makikita natin yung malaking pagkakaiba ng isang nasa pananampalataya na si Abraham at si Lot na wala sa pananampalataya. 원래 아브라함은 이제 이 롯에게 이런 중요한 일을 맡기고 싶었는데 아니라 우리 롯은 떠났고 이제 다메섹 엘리에셀에게 아주 중요한 일들을요, 이 사명들을 많이 맡겼어요. Yet, ang mga dakilang misyon o tungkulin hindi niya ibinigay kay Lot sa halip kay Eliezer na taga Damasco. 오늘 본문에 보면 이 아브라함과 함께 믿음 안에서 말씀 운동하며 예배 중심의 삶을 살면서 이제 가정의 아브라함 가정의 가정 총무 역할을 감당하는 엘리에셀이 움직이는 모습을 보세요. At makikita rin natin si Abraham at kanyang pamilya na humawak sa salita ng Diyos at naging sentro sa pagsamba ay pinagkatiwalaan ng isang misyon
ang kanilang lingkod na si Eleazar. 주인의 아들 이삭의 아내를 이제 찾아 이렇게 결혼시키려고 하는 이 일의 시작도 언약 붙들었어요. At sa pasimula nga, andun yung paghawak nila sa tipan ng Diyos sa pagpili na mapapangasawa ni Isaac. 그 일을 진행하는 이 모든 과정도 언약 붙들고 하나님의 인도를 받았어요. Maging sa lahat ng proseso, andun ang paghawak sa salita o sa pangako ng Diyos at ginabayan ng Diyos. 그 마무리도 하나님이 약속하신 아브라함을 통해서 말씀하신 그 언약대로 잘 마무리되도록 이렇게 응답을 받았고 감사함으로 일을 마쳤어요. Maging sa pagtatapos ng kanyang tungkulin o ng kanyang misyon, makita natin andun yung paghawak niya pa rin sa tipan, ginabayan siya at nagpasalamat siya sa Diyos. 지금 아브라함과 아브라함의 이 자손으로 이어지는 이 믿음의 계보가요 이어지는데 이 이삭이 망하기로 작정된 가나안 쪽 사람과 이 결혼을 하게 되면요 이 언약이 이루어지지 못하는 거예요. Kung hindi siya sumunod at pinili niya ang isang babae mula sa Kanaan na mawawasak na lungsod, kita natin kapahamakan ito sa kanya. 그래서 여러분의 모든 삶을 하나님이 교회를 통해서 주시는 말씀, 언약 중심으로 모든 삶을 인도받으시길 바랍니다. Kaya nawa sa ating buong buhay, sa lahat ng bahagi nito, ay gabayan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng paghawak natin sa mensaheng binibigay niya sa ating mga churches. 그러면 좀 길게 이제 2번씩이나 이렇게 반복해서 이 기록된 성경 내용을요, 28절부터 49절까지 이렇게 봐도요, 아브라함의 믿음의 종의 이 모습들을 우리가 잘 볼 수 있어요. Makikita natin yung pagkilos o yung anyo ng likod ni Abraham na si Eleazar sa verses 28 to 49. 이제 리브가가 하나님이 예비하신 이 이삭의 아내감이 맞구나 하는 것을 확인하면서도요, 기도 응답을 끝까지 기다리고 있잖아요. Nang hanggang magkaroon siya ng katiyakan na si Rebecca nga ang pinili na mapapangasawa ni Isaac, patuloy naghintay siya sa sagot ng panalangin. 리브가가 이제 집에 어머니가 있고 어머니에게 알리고 이제 오빠가 있고 오빠 라반에게 알리고 이제 이 라반이 달려 나와서 아브라함의 종을 만나는 거예요. At umuwi muna si Rebecca at sinaysay ito sa kanyang ina, mag-isa kapatid niya na si Laban. 그래서 라반이 여호와께 복을 받으신 분이여 우리 집으로 들어오소서 어찌 밖에 서 있나이까 내가 방과 낙타의 처소를 준비하였나이다 그러잖아요. Ilabas siya ni Laban at sinabi na tayo na po sa amin, lalaking pinagpala ni Yahweh, nakahanda na ang iyong pagpapahingahan at sisilungan ng mga kamelyo. 먼 길을 왔는데 배도 고프고 피곤하고 그랬겠지요. Dahil galing siya sa malayong paglalakbay, maaring pagod na siya o gutom na siya. 근데 우선 씻고 먹고 자는 일이 중요한 게 아니에요. 그 주인의 뜻을 잘 아는 종은요, 내가 내 일을 진술하기 전에는 내 목적을 말씀하고 이루기 전에는 먹지 않겠나이다 하고 라반에게 말을 했어요. Ngunit hindi naging pangunahin sa kanya na maghugas kamay, kumain at matulog, kundi isakatuparan muna yung kanyang misyon. Sinabi niya, hindi ako kakain hanggat hindi ko matitiyak ang bagay na to. 이게 언약 중심의 사람의 이 삶의 이 한 구체적인 모습이에요. Makikita natin kung gaano katiyak o detalyado siya sa kanyang buhay. 항상 내가 높아질 이유가 없어요. 여호와를 높여요. Walang dahilang magmataas tayo, dapat ang Panginoon ang itaas natin. 여호와께서 나의 주인에게 크게 복을 주셔서 창성케 하시고 소와 양과 은금과 종과 낙타 많은 재물을 주셨나이다 하고 여호와를 높였어요. Tinaas niya si Yahweh, sinabi, pinagpala ni Yahweh ang aking Panginoon, pinarami ang kanyang mga kawan ng tupa, kambing at baka, pinagkalooban rin siya ng maraming pilak at ginto, mga aliping babae, lalaki, mga kamelyo at asno. 이 낙타 여러 마리의 은금 보물을 많이 싣고 왔지만 자신을 높인 게 아니고요, 주인을 높이잖아요. 우리 주인이 크게 복을 받아 이렇게 창성하게 이런 폐물들을 주셨나이다. At bagamat marami siyang dalang kamelyo, mga ginto at pilak, hindi ang sarili ang itinaas niya. Ang sinabi niya na pinagpala ni Yahweh ang aking Panginoon. 그러면서 자신의 신앙을 막 계속 고백합니다. 36절에 보면 나의 주인의 아내 사라가 노년에 90세가 넘었는데
나의 주인에게 아들을 낳음에 주인이 그의 모든 소유를 아들에게 주었나이다. Kita natin itinaas niya ang kanyang amo at pinahayag niya rin ang pananampalataya niya sa verse 36. Sinabi niya, ang asawa niyang si Sarai nag-anak na kahit siya'y matanda na. Ang anak na ito ang tanging tagapagmana ng kanyang kayamanan. 이러면서 자기가 받은 사명을 37절 49절에 이제 고백을 해요. Pinahayag niya rin ang kanyang misyon sa verses 37 to 49. 주인인 아브라함께서 나에게 맹세하게 하여 내 아들을 위하여 가나안 족속의 딸 중에서 아내 택하지 말고 내 고향, 내 족속, 내 아버지 집에서 내 아들을 위하여 아내를 택하라고 말씀하셨습니다. At sinabi niya, ako po'y pinanumpa ng aking Panginoon na si Abraham na hindi ako kukuha sa Kanaan na mapapangasawa ng anak niyang ito. Ngunit dito raw sa angka ng kanyang ama ako kumuha na mapapangasawa ng kanyang anak. Yan pong utos sa akin. 이게 하나님의 뜻이기에 이 말씀 붙들고 우리가 여기까지 와서 이리이리하여 당신의 딸, 당신의 여동생 리브가를 만났나이다. At sinabi nga niya na sa aking pananalangin na ito ay nakatagpo ko ang iyong kapatid na si Rebecca. 그래서 리브가를 우리 주인의 아들의 이삭의 아내가 되도록 허락하시면 우리가 시기도 하고 밥도 먹겠나이다. Sabi niya, kaya hinihiling ko sabihin niyo sa akin kung sang-ayon kayo sa hangad ng aking Panginoon upang aking malaman sa gayon siya lang kakain. 이때 이제 그 리브가의 그 가족들 오빠와 어머니를 통해서요. 리브가가 당신 앞에 있으니 데리고 가서 여호와의 말씀대로 그를 당신의 주인의 아들의 아내가 되게 하시오 하고 허락을 받은 거예요. Ngunit sa pamagitan ng kanyang kapatid at ng kanyang ina, doon na pumayag sila sa harapan nito na mangyari ang sinabi ng Diyos sa iyo, dalhin mo si Rebecca upang mapangasawa ng anak ng iyong amo. 시작부터 끝까지 모든 이 과정을 하나님의 언약 붙들고 하나님의 인도받는 이 삶을 여러분이 잘 보고 배우시기를 바랍니다. Mula sa simula hanggang sa wakas, naway matutunan natin na andun lagi yung paghingi natin ng gabay sa Diyos. 그럼 우리의 결론은요. 이런 기도의 사람을 우리도 이런 기도의 사람이 되어야 되겠고 이런 기도의 사람을 키울 수 있게 되기를 바랍니다. Sa ating konklusyon, nawa una maitatag tayo bilang tauhan ng panalangin katulad niya at makapagtatag din tayo ng mga manggagawa ng panalangin. 무엇이 올바른 기도입니까? Ano ba ang tamang panalangin? 우리 모든 문제 해결하신 그리스도를 나의 구주로 영접하고 그리스도의 사람이 되어서 주 예수 그리스도께서 교회를 통해 내게 주신 말씀을 붙드는 게 이게 기도의 첫 번째예요. Tinanggap na natin na pa Yesu Kristo na siyang lumutas ng lahat ng ating problema at pinanghawakan natin ang salita na binibigay niya sa ating mga simbahan. Ito yung pangunahin sa panalangin. 그럼 이 말씀 붙들고 주야로 묵상하며 이제 삶 속에 계속 주님 바라보며 인도를 받으면요. 하나님의 말씀대로 성취하시는 하나님의 응답을 확인할 수 있는 거예요. Kung tayo ay may pagbubulay sa salita ng Diyos araw at gabi, patuloy natutuparin ito ng Diyos sa ating buhay at gagabayan tayo. 그러나 세상은 여기와는 반대로 나가는 게 세상입니다. Ngunit makikita natin na kabaliktaran ang takbo ng mundo. 좋지도 못한 내 잔머리 굴리고 경험 의지하고 세상의 가치관, 세상 지식 붙들고 그저 뭔가 이뤄보려고 애를 쓰며 사는 게 세상 모습 아닙니까? Makikita natin ang takbo sa mundo, magsikap ka sa sarili mo, yung mga karanasan mo o kakayanan mo, at yung kahalagahan na ayon sa pamantayan ng mundo ang makita mo. 그건 바로 공중권세 잡은 마귀에게 속는 일이요, 묶이는 일이요, 결국 마귀의 종이 되는 길이에요. Ito yung daan upang daya tayo ng Diablo at patuloy na maging alipin tayo nito. 근데 마귀는 그 길로 우리를 자꾸 인도하지요. Patuloy dito tayo dinadala sa daan na ito ng Diablo. 그러나 우리는 눈을 들어 그리스도께 집중하고 주님이 내게 주신 약속의 말씀을 붙들고 말씀대로 이루어 가시는 주님을 바라볼 수 있게 되기를 바랍니다. Ito ay buksan natin ang ating paningin at tumingin tayo sa Panginoong Jesucristo na patuloy na gumagabay sa atin. 그래서 우리가 주님과 함께 언약의 여정을 가는 이 사실을 날마다 확인하며 동행할 수 있게 되기를 바랍니다. Bawat araw tiyakin natin ang katotohanan na lumalakad tayo kasama ang Panginoon sa lakbayin ng tipan. 그럴 때 우리도 주님의 신실한 종으로 세상 사람 살리고 주님의 뜻이 이루어지는 생명의 통로가 될 수
있을 것입니다. Kung tayo man din ay maging matapat na mga lingkod ng Panginoon at maging tayo ay magdudulot ng buhay, magliligtas sa mga tao sa mundo. 주님과 함께 새로운 시작을 시작하며 이제 모든 삶을 주님 따라 주님께 붙들림 바 되어 귀 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon. Patuloy tayo na tumuon at sumunod sa Panginoon sa ating buong buhay at magamit niya tayo. 특별히 이번 비누가이 캠프 때 이 다메섹 엘리에셀 아브라함의 종처럼 하나님의 인도를 언약 붙들고 잘 받는 귀한 캠프가 되어질 수 있게 되기를 바랍니다. Lalo na sa ating darating na evangelism camp, maging katulad tayo ni Eleazar na andun yung patuloy na detalyadong paggabay ng Diyos sa Kanya. 기도하십시다. Tayo manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 저희 자신이 저희 각 사람이 믿음의 일꾼 되어질 수 있도록 축복하여 주옵소서. Pagpalain niyo po kami na maging manggagawa kami ng pananampalataya. 그래야 믿음의 일꾼들을 많이 키울 수 있는 저희들 되어질 수 있게 하옵소서. At hayaan mo rin na marami kaming maitatag ng mga manggagawa ng pananampalataya. 이를 위해서 주님만 바라볼 수 있게 하시고 주님이 주신 말씀 오직으로 붙들 수 있게 하옵소서. Dito sa Panginoon lamang nawa kami tumingin at panghawakan lamang namin ang mga salita niya. 그래야 주님의 인도하심을 민감하게 잘 받는 믿음의 일꾼으로 살게 하옵소서. At maging sensitibo kami sa paggabay ninyo, gamitin niyo kami bilang mga manggagawa ninyo. 그리고 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.